See? See? Okay, I got the balloon. Lucky promise me. Thank you. Umiiyak ka na? Since we're done. Who are you looking at? Maganda! Okay, 3D naman tayo. Ganon. Perfect! Wait. Dapat, diretso lang. Oo, diretso lang. Wait, kalimutan ko na. Ay, na-post ko sa stories. Joke! Para wag na-post ko sa stories. Savannah, try mo nga. Wait, wait. Kailangan. Sorry kailangan mo mag-post ng ganyan na matagal. Huwag masyadong forward. Ano lang sa akin, para pag i-crop siya, isang floor. video. Yan. Yan. Yan, ganyan. Ayan, perfect. Ano mo yung face mo ng slide sa akin? Ayan!